Facebook. Ramon Borja Malyari. Ramon? Borja Malyari. Anak, wala ng data. Wala ng data. Sige, sa YouTube na lang. Don Ramon TV. Madali na akong kataan. Madali mo search. Tingnan natin yung mga pagkain dito, guys. Parang siya ng pagkain. Wala nang ka-COVID ngayon dito sa Dubai, my friend. Ito, beef papay, barbecue pie, pasidiyan dyan. Kaya tayo. Busog pa ako eh. Mga nag-aarap ng mga pagkain ano. May bangus pa yata tsaka ano mo. Barbecue, ulo. Kapita natin ulo. 25. Magbibideo okay, ano, sakyan. Oo, iba din. Video okay sa ano, sa sasakyan. Check natin kung ano, maganda yung process. I think malakas to, guys, oh. Puro ng amplifier, oh. Follow mo sa Facebook yung ano, Facebook, YouTube, Instagram. Ito karaoke on the go. Karaoke on the go. Sige, search natin siya, sir. Picture kita, ano tapos, may ano camera ka? Hindi, mayroon akong YouTube channel. Yan. Ayun, sige. Yan po natin, sir. Sige, isama ka namin, sir. Thank you. Pangalan, sir, pangalan. Pasal kayo sa ano, sa page namin. Karaoke on the go. Karaoke on the go, ayan. Ayan. Follow nyo sa kanilang Facebook tsaka YouTube. Saka yung mga ano, yung mga nasa Pilipinas, follow niyo yung ano ko, yung motoshop ko. Ay, meron pala siyang motoshop, pakita natin. CMD 1977. Yan. Yung meron kami ngayong contest, karaoke singing contest. Upload nyo lang yung video nyo habang kumakanta. Ayun. Tag and share. Meron kami papamigay na 3 helmet, free shipping pa. Maganda yun ha. Sige. Kaya ito siya, karaoke on the go. Ito si Eugene.
Oh sir, sige salamat. Okay. Ano pala, i-upload ko sa YouTube channel ko, Don Ramon. Ano lang to pala? Walang bayad yung experience ng karaoke on the maganda go. to, ha? Magandang Libre yan. experience Marami ang nagtatanong kung may bayad. Wala. Kaya Libre guys, yan sa punta lang kayo dito sa Al Riga, Dubai para ma-experience nyo ang pagsakay at pag-videoke. Yan, maganda yan. Hey bro, thank you. Upload ko sir sa Don Ramon TV channel to. Ay, ano? Don Ramon TV. Don Ramon. TV. Sige. Oo. Sige. Salamat Ano sir. mo ako? Sige yan, shout out sa ano sa inyong DMD 1977. sige sir. Natin yan. Maraming salamat. Salamat. Yan oh, parang lang nasa Pinas ngayon guys oh. Ano naman ano? Ikot lang oh. Yan siya oh. Yan sa mga naghahanap ng ano yan oh. Grabe, ang sarap oh. Cheese. Shout out to my friend. Isa, goto, chicken Isaw, skin, yes. everything. Available here in Order the na po kayo. Palidaning. Strawberry Corner, Pinoy Street Foods. Yeah, shout out to you. Ang dami mga kawain, no? Doon nga, pag ganun. Doon sa Almaya. Kalmayo. Mga isaw-isaw, oh. Walang taho. So, umaga lang natin taho eh. Magkano? gusto mo? Ilan? Pag-usap pala eh. Isang ano, tendera tatlo. Apa? Ayun na lang. Okay na yun. Ayun, na-meet nyo ba yung turon? Ayan, dito tayo sa anong meron tayo, turon. Kain-kain lang dito sa Al Riga. Dati dito nagperform yung mga nagti-tiktok. Ngayon wala, hintay namin, wala. Sinita.